Guys, iaano ko na, papasok ko na sa oven. So 40 minutes ang antayin natin bago siya maluto. So antabayan na natin yan guys. Hello guys, it's me again, Cars TV. Welcome back to my channel. Kamusta mga guys, mga kapatid, anuman ang oras at anong araw at anumang ginagawa, trabaho o bahay man tayo ngayon guys, lagi mag-iingat at salamat sa inyong panonood. So guys, itong aking video, papakita natin ng other side natin ng talent. So another demo ng pagluluto guys. At this time, ang ating gagawin ay isang perfect sa merienda. Anytime pwedeng gawin, easy to prepare. So, I'm giving you some idea para gawin ito. So, guys, salamat sa panonood at salamat sa mga subscriber. At kung bago man kayo sa akin channel, please don't forget to subscribe, like and share, at huwag samahin nyo na rin ang pagpindot sa bell para updated kayo sa mga susunod na mga video kong i-upload. So guys, stay tuned lang dyan at susunod ay ang ating pagdidemo sa pagluluto ng cassava cake. So this time cassava cake guys ang ating gagawin. So sana ma-enjoy nyo ang demo na to at video na to at panibagong kaalaman uli. So, salamat uli at stay tuned. So mga guys, ito ang aking mga ingredients. So, ang main ingredients natin is balunghoy, cassava cake sa English. So, natin yan, kukudkudin natin yan maya-maya. At butter, unsalted butter, 100 grams. At cheddar cheese processed na isasaw din natin sa ibabaw ng cassava cake, 2 fresh egg, coconut cream, kung walang coconut fresh na kakayo din, at itong condensed, pwedeng wala, pwedeng meron, pero added tasty rin siya na may tutulong sa cassava cake at sugar. At syempre pangkayod at lalagyan natin ng cassava cake na iano natin kapag kudin natin at i-mix diyan. At so guys, ito ang paano pagbalat na ng balunghoy, cassava cake. Medyo matigas siya. So, ayan na guys. Balat na siya guys. So, kakayodin na natin siya ngayon. So, ayan, bago siya kudkudin, tatanggalin muna natin yung pinakamatigas niya sa may gitna. Pinakagitna. So, ganyan paano ang pagtanggal guys. So, yan yung step by step bago kudkurin siya ang pag-prepare ng cassava balunghoy. Guys, dito pakita ko yung sample paano siya kayudin. So, yung pinakamaliit na side ng pang shredded natin ng gagamitin natin guys. So, ito na yung aking nabalatan. So, hindi na natin kayudin. Guys, yan na. Tapos na natin i-kayudin. So, yan na yung kinalabasan niya, guys. So,
So, sa susunod na next ulit tayo kasi ito na main ingredients niya. So, ito muna inuna natin. Medyo matagal siya gawin. Babalatan, kakayudin. So, doon tayo sa next step ngayon. So, i-melt natin ng butter, unsalted butter, 100 grams only guys. So, para madali siyang i-mix sa cassava. Okay, guys, nag-start na tayo mag-mix ng ating mga gagamitin sa cassava cake. So, una, ang gagawin ko muna, 2 egg. So, tingnan natin siya. I-mix. Tapos, ibabati natin siya. Tapos ito, lalagyan natin ng 1 cup of sugar. I-mix natin siya. Mix well, mga guys. And then, itong condensed milk. I-mix well din natin siya, guys. And then, 1 cup of coconut. Okay, i-mix ko na. Ito na yung ilalabas na ng mix na mga ingredients. Tapos, ilalagay ko na yung minelt natin kanina unsalted butter. So, mix again. Mix again natin. At next, lalagyan natin siya guys ng paalat. 1 teaspoon. Paalat lang naman siya. Para may blend yung kanyang lasa. Mix natin ang ayos. Then, ang lasa, lagyan natin sa mixer. Itong i-add natin yung cassava na shredded na natin. So, i-mix well din natin siya, guys. Okay, na siya. Tapos natin mix yung ating cassava balunghoy sa mga ingredients na. So ngayon papakita ko yung nagtira ako ng butter doon sa minelt para hindi dumikit ng yung pag in-oven natin siya, hindi siya dumikit sa frying oven. So i-spread lang natin siya, guys. Ilalagay na natin ang mga mix natin
Okay? So, ilalagay natin ngayon lahat ito, guys. So, yan na guys. Yan na. I-ready na natin siyang ipasok sa oven. Okay. So, yan na. Na-level na rin siya. Iyaano ko na. Papasok ko na sa oven. So, 40 minutes ang antay natin bago siya maluto. So, antabayan na natin yan guys. Habang binibake na natin yung sa oven yung cassava cake. So, ngayon, i-ready ko naman yung itatopics natin sa cassava cake. So, kanina na pinakita ko. Ngayon, natanggal ko na siya sa can. So, iyaano natin siya. Isi-shredded natin siya dito sa maliit na part ng ano. Ayan guys, luto na siya. Luto na yung cassava cake natin. So, lalagyan na lang natin siya ng cheese sa ibabaw. Yung pinagkut ko kanina. Ayan, hayaan natin siyang medyo lumamig at ipasok sa fridge. Ayan, masasarap kapag malamig siya guys. Natapos na yung ating cassava cake. So, titikman na natin siya guys. Okay? So, dyan lang muna kayo. Samahan nyo kung kumain ng cassava cake. Kumain na natin siya. Toasted siya guys. So, kita niya ang cassava cake natin. So, sandali lang guys. Hello guys, ito na. Kain na tayo. Tikman natin. Kasi merienda time na. Ang crunchy niya guys. Sakto lang yung luto. So guys, itong paggawa ko ng cassava cake, every time gumagawa kami sa bahay nito. Pero this time, i-share ko sa inyo yung recipe at paano gawin siya. So sana nagustuhan nyo yung video ko ngayon, paano gumawa ng cassava cake. At salamat sa panonood nyo guys, at sa oras ng pag-check nyo sa mga video ko at sa panonood. At sana may natutunan kayo guys. So, lagi mag-iingat and God bless you guys. At huwag kakalimutan na mag-subscribe mga guys. Like, share, and hit the notification bell button. So, salamat ulit sa panonood at sa muling pagkikita.